Mula sa DCXL 558 Studio, narito ang programang Basta Promdi Lodi. Maghahatid ng serbisyo publiko, mga storya at balita ng bawat probinsya. Basta Promdi Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Kasama ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo, telebisyon, Sas Drilon. Basta Promdi Lodi. Basta Promdi. Basta Promdi. Lodi. Isang mapagpalang Lunes, Pilipinas, sa ngalan ng tinig ng Kongreso at ang totoong kapromdi na si Alfred de los Santos. Kami po ang inyong mga tagapaghatid ng purong serbisyo publiko sa barangay man, lungsod o kanayunan. Ako po ang inyong kakampi, Ces Orenia Drilon. Hi, Jude! Hello, maladlaw kanimo sa mga ka-promdi. It is a rainy afternoon here in Cebu. Kumusta mo lang sa akin kung ano yung weather namin dito kahapon. Maulan naman ngayon, hindi na summer day dito sa Cebu. Sama-sama natin isulong ang kaunlaran sa mga pamayanan. Ako ang inyong sandigan, Jude Bacalso. Good afternoon to you, Ces. Ay, alam mo dito naman sa Metro Manila, mainit. Para siyang summer ang ganda ng sikat ng araw. So, nako, yung weather talaga very unpredictable ngayon, hindi ba? Tulad ng sinabi mo kahapon, minsan mainit, tapos bigla na lang nagiging makulimlim. So kaninang umaga, makulimlim, I think right now, kasi nakasarado yung bintana ko para sa green light, parang masisilip ko na parang nagiging maaraw na naman siya. So just like you said, very unpredictable ang weather natin. Pero what can be predicted is purong serbisyong publiko lamang ang ibibigay natin sa ating mga kapromdi every day. Lead-in ko. Yan, very predictable. O napapakinggan na rin po ang Basta Promdi Lodi sa Cebu, Southern Leyte, Bohol at Negros Occidental sa pamamagitan ng DYRB Cebu 540 kHz. Nasa Tirad Pass TV and radio rin tayo sa Ilocos, DXRD Davao at Infinite Radio sa Calbayog City. Napapakinggan at napapanood din tayo sa Radio DWNX FM sa Naga at TV Veritas sa Albay. Nasa DYDM Isabela, DXCO Cagayan de Oro at Magic 103 Zamboanga rin tayo at sa Facebook at YouTube channel ng Regional News Group Luzon. Kung kayo po ay may problema sa inyong barangay, munisipyo, syudad o probinsya, mag-text o tumawag lang po sa aming hotlines. Yan ay 0998-978-2971 para sa Smart at 0917-160-0611 para naman sa Globe. O mag-email tayo sa bastapromdilodi@gmail.com. Bukas din po ang aming programa sa mga gustong maging volunteer reporters sa pamamagitan ng Promdi Citizen Balita. Ayan, pero bago ang lahat, Jude, ayan, alamin muna natin ang mga balita sa iba't ibang panig ng bansa, hatid ng mga loading RMN reporters. Promdi Patrol. Ang bahagi ito ay hatid sa inyo ng Top Asia Corporation, pioneer importer of particle boards, medium density boards, at melamine face chipboards. Proud partner of leading furniture contractors in the construction industry. Basta't the best laminated boards, dun ka sa subok na. Top Asia. For more details, please call 8294-3144 or 8294-3188. You may also visit www.topasia.com.ph. Ayan, magsisimula tayo sa norte, sa Isabela, kung saan higit kumulang 2,000 kabataan sa isang lugar sa Isabela ay bakunado na sa kontra COVID. Ayan, narito ang ulat ni Jeronimo Dig ng IFM Kawayan.
umaabot na sa kabuang 1,556 na kabataang edad 12 hanggang 17 mula sa iba't ibang bayan at syudad sa Isabela ang nabakunahan kontra COVID-19 na matauhan ng City of Ilagan Medical Center. Batay sa pinakahuling datos ng naturang pagamutan, naitala ang maraming bilang ng nabakunahan na kabataan sa syudad ng Ilagan na umabot sa 622, sinundan ng bayan ng Gamo na nakapagdala ng 70, Kawayan City na 33, Tumawini na 22, San Mariano na mayroong 9, Aurora 3, Luna 2, Kabaga na 10, Delfin Albano 4, habang tig-isa naman ang mga bayan ng Rojas, Quirino at Tuguegarao City sa Cagayan. Bukod dito, nabakunahan na rin ng Governor Faustino ND Senior Memorial Hospital ang mga kabataang nasa kategorya ng Pediatric A3 na umabot na sa 366. Samantala, umabot naman sa kabuang 323 ang mga individual na nabakunahan na kabilang sa A4 priority group. Hinimok naman ng health authorities ang mga magulang na pabakunahan laban sa COVID-19 ang kanilang mga anak na may comorbidities. Mula sa Kawayan City, ako si Jeronimo Dig, nag-uulat para sa Basta from the Lodi. Maraming salamat, Radyoman Jeronimo Dig. Magandang balita talaga pag naririnig mong tumataas ang mga bakunadong numero sa kontra COVID-19. Sa bayan naman ng Mariveles, Bataan, 8 ang arestado sa ni-raid na tupada. Ito ang report ni Radyoman Mike Sigaral ng RMN Bataan. Arestado ang 8 katao sa sinagawang raid ng mga otoridad sa isang tupada sa Barangay Ipag, Mariveles, Bataan. Ay sa ulat ng PNP, kabilang sa 8 sabongero na nadakip ang isang barangay kagawad sa naturang barangay. Nilala ng PNP ang mga nadakip na sina Benito Haen, 65, Edmond Sanchez, 63, Giancarlo Manansala, 34, Dennis Valera, 35, Emilio Reglos, 32, Luisito Sanchez, 54, Joselito Rabara, 20, at Fred Mor Bautista, 26 years old, pawang mga residente ng Mariveles, Bataan. Nako sa lugar ang isang patay na manok, tari at mga gamit sa pangsabong at perang taya. Dinala mga nadakip sa Mariveles PNP Station at nakatakot ng sampahan ng kasong paglabag sa Presidential Decree 1602 o Illegal Gambling Law. Mula sa Central Luzon, ako si Mike Sigaral, nag-uulat para sa Basta from the Lodi. Talaga naman may panahon pa silang gumawa ng illegal sa gitna ng pandemya. Nako. Mga empleyado at papasok sa mga establishmento sa Cagayan de Oro kailangan fully vaccinated. I wonder kung talagang parang rene-require mga employees kasi sabi ng DOLE hindi pwede mong pilitin kung ayaw. Pero narito ang ulat ni Radyoman Annalisa Reyes ng RMN Cagayan de Oro. Kailangang fully vaccinated ang papasok at mga empleyado sa indoor na mga establishmento sa Cagayan de Oro, kabilang na ang mga kainan sa ilalim ng Alert Level System 2. Ayon kay Attorney Jose Edgardo Igay-Uy, Economic Cluster Hand at Chairman ng Regulatory Compliance Board, na limitado lamang sa 50% ang papasok sa mga establishmento. Inihayag ni Attorney Uy na pahihintulutan ng pumasok ang 17 anyos pababa kahit hindi pa sila bakunado dahil patuloy pa ngayon ang pediatric vaccination. Samantala sa outdoor activities, nasa 70% ang kapasidad at hindi na kailangang fully vaccinated ang lahat ng customer. Pero nilinaw ni Attorney Uy na kailangang fully vaccinated ang mga empleyado at operator nito. Mula sa Cagayan de Oro City, ako si Annalisa Reyes, nag-uulat para sa Basta from the Lodi. Daghang salamat, Kapromdi Annalisa Reyes. COVID-19 positivity rate naman sa General Santos nasa 2.2% na lamang. Ito ang magandang ulat galing kay Radyoman Rose Shoco ng RMN General Santos. May basihan ang naging apila ng lokal na pamahalaan ng Jensen sa National IATF na ibababa sa Modified General Community Quarantine ang quarantine classification dito sa lungsod mula sa GCQ. Ito ang inihayag ni Dr. Fidel Piñamante, Presidente ng Philippine Medical Association Jensen. Ayon sa kanya, kung basihan ang positivity rate sa Jensen nasa 2.2% na lang mula sa 47% noong nakaraang buwan. Mas mababa ito sa 5% na target positivity rate. Pero nilinaw ni Dr. Piñamante na sa kabila ng patuloy na pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa Jensen, dapat hindi pa rin kumpiyansa ang mga mamamayan. Dapat higpitan pa rin ang pagsunod sa minimum health protocol para hindi muling mangyari ang surge o pagtaas sa kaso ng COVID-19 dito sa lungsod. Dapat ding suportahan ng mamamayan ang nagpapatuloy na vaccination rollout ng gobyerno, lalo
na nag-uumpisa na rin ang vaccination sa may edad 12 hanggang sa 17 years old na may comorbidities. Mula sa General Santos City, ako si Radyoman Rose Tabausari Shoko, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Salamat, Rose. Ito naman, Mindanao pa din sa Davao, kapulisan nakaalerto sa posibleng pag-atake ng NPA kaugnay sa pagkamatay ni top leader Ka Chris. Narito ang ulat ni Radyoman Renz Barbarona ng RMN Davao. Pinaghahandaan at hindi umano binababa ng Task Force Davao at Police Regional Office 11 ang kanilang seguridad kaugnay sa posibleng retaliation o pag-atake ng New People's Army o NPA matapos napatay sa engkwentro ang NPA top leader na si George Madlos alias Ka Oris. Sa panayam ng RMN Davao kay Task Force Davao Commander Colonel Darren Comia, anya patuloy na nilang inaayos ang security measures. Dagdag nito, wala namang direktang banta pero hindi umano sila nagpapabaya sa pagbabantay ng seguridad. Sa ngayon, nagsagawa na ng monitoring Task Force Davao sa loob at labas ng lungsod. Samantala, mahigpit ding nagpapatupad ng checkpoint sa borders sa Davao Region ng Police Regional Office 11. Inatasan na ni Police Brigadier General Felmor Escobar ang lahat ng commanders na maging alerto kontra terorismo. Mula sa Davao City, ako si Renz Barbarona, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Daghang salamat, Radyoman Renz Barbarona. Sa Region 10 naman, nakapagtala ng 31 bagong kaso ng COVID-19. Ito ang iulat sa atin ni Radyoman Joanna Ricote ng RMN Cagayan de Oro. Umabot sa 31 ang bago mga kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Region 10. Ito ay base sa datos na ipinalabas ng Department of Health Center for Health Development, Northern Mindanao. Ito ay binubuo ng mga local cases na kinabibilangan ng 9 mula sa Bukidnon, 10 mula sa Lanao del Norte, 4 mula sa Misamis Occidental, 1 sa Misamis Oriental, 6 sa Cagayan de Oro City at 1 sa Iligan City. Walang nitalang namatay dahil sa naturang sakit kung kaya't nananatili sa 3,064 ang bilang ng mga namatay sa COVID-19 sa Region 10. 68 naman ang bilang ng mga nakarecover sa COVID-19 na kinabibilangan ng 3 mula sa Bukidnon, 3 mula sa Lanao del Norte, 27 mula sa Misamis Occidental, 17 mula sa Misamis Oriental, 14 mula sa Cagayan de Oro City at 4 mula sa Iligan City. Sa kabuuan, umabot na sa 81,355 ang total confirmed case ng COVID-19 sa Region 10 kung saan 78,884 sa mga ito ay local case at 2,471 ay mga ROF at LSI na nagpositibo sa COVID-19. Mula sa Cagayan de Oro City, ako si Joanna Ricote, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Thank you, Joanna. Alam mo, Jude, talagang maganda yung nakikita nating pagbaba ng cases ng COVID, yung positivity rate, yung incident, yung mga kaso talagang bumababa na dati by the thousands o by the hundreds. So, ayan, good news yan. Good news na good news. Such welcome news. Not just na bumababa yung ating mga positivity rates, tumataas na rin yung mga vaccination rates natin. So, it's a good balance and it's always welcome news for everyone. Correct, correct. Sana by Christmas, buong Pilipinas na, no, talagang tumaas ang vaccination numbers. Anyway, dumako tayo, Jude, sa Siargao. Nako, parang ang sarap pumunta doon ha. Pero hindi po pang turista ang ating storya kasi ang mga nawala ng trabaho doon at mga estudyante naman sa Laguna na apektado ng pandemya ay tinulungan ng ang Probinsyano Party List. Sa pangunguna ni Representative Alfred de los Santos, nagtungo sa Dapa, Siargao ang Probinsyano Party List para mag-abot ng financial assistance sa may 166 na kababayan nating nawalan ng trabaho doon. Tinatayang nasa 500,000 piso ang naibahaging tulong pinansyal sa mga nawalan ng trabaho dahil na rin sa kawalan ng turismo. Nakikipag-ugnayan din ang Probinsyano Party List sa LGBT group na UGAD o United Gays Association of Dapa. I hope I'm pronouncing it right, Jude. Dapa. Talaga, Dapa din. Okay. Dapa, Siargao. Ayan, yung LGBT group doon ay nakipag-ugnayan ang
ang probinsyano party list para malaman ang kanilang pangangailangan at concerns. Wow, very good. Samantala, kasabay ng pamamahagi ng tulong sa Siargao, namahagi rin ng educational assistance naman ang probinsyano party list sa May 170 senior high at college students na apektado ng pandemya sa San Pedro, Laguna. Pinangunahan naman ang pamamahagi ng ayuda ni ang Probinsyano Party List Chief of Staff Edward De Los Santos sa pakikipagtulungan kay San Pedro, Laguna Councilor Aaron Katakis. Ayan, nako mga kapromdi, abangan po ninyo ang Probinsyano Party List sa iba't ibang lugar sa mga susunod na araw para sa kanilang pamamahagi ng tulong sa mga kababayan natin at syempre mga kapromdi. Ayan, susuyurin nila ang Pilipinas sa pagbumudmud ng ayuda, educational assistance, Jude. Gusto ko yung pagbumudmud eh. ng ayuda. Ako, tatanggap ako niyan, sis. Pag-iisipin mo yung pagbumudmud ng ayuda at pag-iikot nila, kailangan yan ng gasolina at petrolyo. Naku, yun ang susunod nating pag-uusapan. Kasi ako, I don't drive, so I really just feel the effects of the rising prices of petroleum. Pag tumataas na yung pamasahin ng, for example, Grab or taxi, doon ko nararamdaman. Pero sa totoo lang, pag tumataas yung araw-araw na nakikita mo, linggo-linggo yata ngayon, tumataas yung presyo ng petrolyo. Yung mga motorista lang talaga ang unang-unang nakakaramdam yun. Kaming mga hindi nagda-drive, saka lang namin nararamdaman yan when it already affects the prices of everyday commodities. No? So yun ang ating... Masashock ka lang. Nagugulat ka. Pag pumunta kang gasolinahan at nagpa-full tank ka, magugulat ka sa price. Grabe. Oo. Parang runaway price talaga ang nangyayari. Especially for someone who drives, you drive. I am assuming that you drive, no? I used to, pero alam mo dito sa Metro Manila, tama ka, mas masarap na ikaw ay minamaneho. Nakaka-stress drilon! Alam mo pala yun. Alam mo pa naman. Nakakatawa naman. Nakaka-stress drillon talaga. Ayan, malalaman natin, Jude, ang matinding impact ng oil hike na yan sa mga kababayan nating driver at syempre sa mga commuter din. Dahil domino effect yan, kapag tumaas ang presyo ng langis, posibleng tumaas ang pasahe. Kagaya nga na nasabi mo, for sure, yung mga Grab, ano pa ba yung mga ibang parang ride platforms. Ride-hailing. Siguro yung angkas, tataas na rin yan. O, diba? Alamin natin yan sa pagbabalik ng Basta Promdi Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi Lodi! Sugar, coffee, sugar, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 posts. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Alphard Primecon Construction. Hanap po ba ay dekalidad na pabahay, kalsada o anumang infrastruktura? Sa Alphard, siguradong dekalidad ang kagamitan at serbisyo. Alphard Primecon Construction. Kaagapay sa dekalidad na pag-asenso. Atin to! Malayo na rin ang ating narating sa pagpapagaling ng bayan. Huwag natin hayaang masayang ituloy ang laban. Tapang at malasakit, malalapitan kahit anong oras man. Kami inyong maaasahan. Tapang at malasakit, sa amin kayo pumapit, si Bongo at ang Pangulo.
ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Basta from Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Probinsyano'y boses mo, from di para sa tao. Marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses ng Pilipino. Ang probinsyano, idol ko. Basta from Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Basta from Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Ang probinsyano diri naaawod nga magyakan nga may punto. Ang probinsyano'y pinalaking may galang sa nakatatanda, kaya tatandang may galang sa kapwa. Ang probinsyano ay kayang labanan ang COVID-19 sa pamamagitan ng pagsusuot ng mask at pagpapabakuna. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Sas Drilon, Basta Promdi, Lodi! Ayan, kalbaryo sa oil price hike. Yan ang ating tatalakayin. May panibago pong serye ng pagtaas ng produktong petrolyo simula ngayong araw. May dagdag presyo na naman ang liquefied petroleum gas o LPG at hindi pa rin maawat ang serye ng big time hike ng gasolina simula nga ngayong araw. Sa abiso ng Petron, this afternoon ay magtataas ng 3 piso at 10 sentimos kada kilo ang auto LPG, 1.73 kada litro ang itataas ng mga ibang produktong petrolyo. Ito na ang ika-6 na buwan ng pagtaas ng presyo ng LPG. Ngayong araw naman, big time rin ang pagtaas ng gasolina na naaabot sa 1 peso and 15 centavos kada litro. My gosh, buti na lang nagpagasolina ako kanina. Umaaray na ng husto ang grupo ng mga drivers gaya na lamang ng grupo ng Piston at makakausap nga natin ang kanilang National President na si Modi Floranda. Magandang hapon po sa inyo, sir. Magandang hapon po, Ma'am Tis, at ganun din po sa ating mga taga-subaybay. Alright, at nasa linya rin linya ng telepono si Assistant Director Rodela Romero ng Department of Energy. Good afternoon po. Okay, unahin natin si Mang Modi. Paano ba? Kaya pa ba, sir? Sa hanay po ng sektor ng transportasyon ay talaga ng mga nagdudulot ito ng patuloy na paglalang pagliit o pagkawala ng kita ng mga driver. Dahil pagtingin na po natin ay mula po ng August 31 hanggang sa kaninang umaga ay halos 10 beses na po na tumaas yung presyo po ng petrolyo at nagkakalaga na po ng halos sa 18.50 sa presyo po ng diesel at malapit-lapit na sa 21 pesos sa presyo po ng gasolina. Kaya ganito na po kalaki yung apekto sa hindi lamang sa bahagi po ng mga driver at operator at kundi sa lahat ng mga mamamayan na alam naman po natin na sa panahon na tumataas po ang presyo ng petrolyo ay tumataas na rin po yung mga pangunahing mga pangangailangan at bilihin dito sa ating bansa. Ay nako, ano pa ang go ahead Jude, meron ka bang nais itanong?
Sir Modi, si Jude po ito. May tatanong ko lang po, ano po ang immediate na effect ng pagtaas ng presyo ng petrolyo sa inyo? Kasi sunod-sunod po ito, siguro hindi ko yung nakakagawa ng paraan na hindi ko kayo nakakapag-prepare, no? Na tumaas siya. Ano po ang immediate effect nito sa inyong mga miyembro? Pagpagtininan po natin ay ang malaking epekto po nito sa sektor ng transportasyon, hindi lang sa bahagi po ng jeepney, ay halos ang nawawala pong kita namin sa kada araw ay 333 pesos o 36 pesos. At pag-akininta po natin sa loob po ng 25 days na sa pamamasada po ng mga jeepney driver ay umabot po ito ng 8,400 pesos na dapat na ito po ay nagagamit na namin sa pangangailangan ng aming pamilya. At siyempre, pambayad ko ng tubig, pambayad ng kuryente, pambayad ng tirahan, at siyempre, pambili po ng pagkain. Pero dahil nga po, sa tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng petrolyo, ito po ay automatic na nawawala po sa mga driver at operator. Merong pinag-uusapang di ba, parang babawasan ang tax kung kayo para sa mga PUJ drivers. At hindi lang jeep. Ang panawagan niya po natin sa gobyerno ay kailangan na magkaroon po tayo ng price control sa produktong petrolyo. Kasi malinaw naman po yan na nasa provision ng trade law sa panahon na tumaas po ng 80 per barrel. Ako, ewan ko lang, sir. Maputol ko lang kayo kasi price control talaga parang mahirap yan gawin. Babalik na naman tayo sa sinasubsidize ng gobyerno ang presyo. Pero ang sinasabi yung tax medyo makakagaang kung public utility medyo hindi maniningil ng ganong kataas ang gobyerno. Parang gano'n ang, hindi ba gano'n ang ano? Isipin po ninyo, Mansis, kung sa ilalim po ng DAT, ay automatic na meron po 3 piso nakapatong per liter. At sa ilalim ng petrolyo. Sir, parang ang hina, parang ano lang, mahirapan kaming maintindihan kayo eh. Ikaw, Jude, medyo maaari po bang tawagan namin kayo ulit para lang mas malinaw at kausapin muna namin yung Department of Energy para din matanong yung mga panukala ninyo kung how doable these are. Apo, sipo. Okay po ba, sir? Apo, sipo. Ayan. Okay. Sana ay oo nga kasi hindi masyadong maintindihan ang hirap makuha yung pinakabuod ng sinasabi ni sir. So sana nasa linya na ng telepono yung Assistant Director ng Department of Energy na si Rodela Romero. Ma'am? Good afternoon po, ma'am. Magandang hapon, Ma'am Cez and Ma'am June. Ayun. Unang-una siguro, ano ba po ang dahilan talaga ng itong sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng petrolyo? Okay, gusto ko pong iparating sa lahat ng inyong taga-subaybay na ang petroleum products po natin, maski po yung raw material o yung crudo, ito po yung pinaprocess pa sa ating refinery at saka yung tinatawag po nating finished petroleum products kagaya ng gasolina, diesel at kerosene. Lahat po yan imported. So basically, ang Pilipinas po is net importer ng petroleum products. Kung kumukuha po tayo sa labas, lalo na yung crudo natin, kinukuha po natin sa Middle East po nang gagaling yung crudo natin. Tapos yung mga finished products po dito sa nearby neighboring countries like Singapore, Indonesia, Korea. So, natin kung ano nangyayaring event sa international na aapektuhan po tayo. Ito pong sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng petroleum product dahil po sa pagsipa po ng demand. Alam naman po natin yung fundamentals ng supply at demand. Kapag po mataas ang demand and then may kakulangan o kagipitan sa supply, so tumataas po ang presyo. So bakit po naman nagkaroon ng kagipitan sa supply? Di po ba yung mga nakaraan po sa panahon po ngayon, sumipa po talaga ang demand din o yung pangangailangan natin sa petroleum product dahil po nagbubukas na po yung mga economic activities, yung mga bansa po like sa case ng Europe,
wala na po silang no lockdown policy na po sila. Tapos yung mga iba pong bansa din ngayon, mahigpit din po yung pangangailangan kasi pag ganito pong panahon, winter season, yung karamihan po, nabanggit po kanina yung pagsipa din ng presyo ng LPG dahil ang LPG po, isa siya sa mga heating fuels. Tapos yun nga po, dahil mataas ang demand and then meron pong kakulangan o mabigat na pangangailangan sa supply kasi po itong OPEC bago po nangyari yun, nag-cut po sila di po ba ng production. Although unti-unti po, sinisimulan na po nilang ilagay ulit yung kinat nilang production. But base po dun sa projection po, magbabalanse lang po yan hanggang itong katapusan ng taon o kapag walang nangyari pang ibang supply disruption. Tapos ang pagyayari din po ng kakulangan ng supply, yung nangyari din po na hurricane, yung Hurricane Ida po sa Gulf of Mexico. Kasi magtatanong po kayo, bakit ganon? Ang layo-layo ng Mexico, tapos apektado po tayo. Kasi po, base po sa data ng world supply tsaka world demand, maliit lang po talaga yung sa panahon nga po ngayon, mas malaki pa yung demand. Base po doon sa projection for the fourth quarter ng 2021, ang demand po ay 102.61 million barrels per calendar day. Tapos po, ang supply po, 100.32 million barrels per calendar day. So, ibig sabihin po, may deficit po tayo na 2.29 million barrels of crude per day. So, yun talaga. Turn of events, hindi ba nung pandemic meron pang naging negative ang presyo ng petrolyo, naalala nyo? Tapos ngayon naman talagang runaway ang price. Talagang tama po, ma'am. Kasi po pandemic, wala nga po yung mga economic activities. Correct, diba? correct. Di po ba driver ng economy ang petroleum product? Lahat, sasakyan, industry, power generation. Ang problema, ang OPEC hindi naka-keep up sa sudden surge. Tama po, yun po ang masakit kasi ang OPEC po nung time, alam naman po natin na ito talaga ang business ng OPEC member countries, petroleum products. So, tinitignan po nila, binabalansi po talaga nila kapag nakita nila madaing may supply glut sa merkado. So, babalansihin po nila, magkakaroon sila ng production cut. Kaya lang nga po ngayon, nagsisimula na pong mag-recover ang ating mga bansa dahil nga po sa mass vaccination program, bumuuwi din na ulit ang ating mga ekonomiya. Kaya po, nagsisimula ulit ang pagtaas ng pangangailangan sa petroleum products. Kasi kanina, kausap namin ang isa sa mga leader ng asosasyon ng mga jeepney. Tapos talagang syempre aray na si Mang Modi. Kasi talaga naman, hirap na hindi pa sila nakakataas ng presyo ng pasahe. But ang panukala bang bawasan ang singil, hindi sila singilin ng tax o bawasan kung sila ay public utility driver or operator, or I guess not operator kasi may mga malalaki, dapat sa driver pumunta. How possible is that po, ma'am? Yeah. Yun nga po, sa ngalan po ng Department of Energy or Kagawaran ng Enerhiya, kami po talagang naghahanap ng paraan po para maibsan man lang yung kabigatan na nararanasan lalo na ng ating transport sector. So, ilang linggo na po kami talaga nag-appeal sa mga oil companies kasi stakeholders po namin sila na baka pwede silang magbigay ng discount para po sa kaalaman ng lahat. Marami pong mga gasolinahan na talagang nagbibigay, maski hindi pa po panahon ng pandemic, may mga discount na po silang binibigay, lalo na sa ating mga public utility vehicles. Kung mapapansin niyo po sa mga gasolinahan, di po ba minsan pag pumaway yung mga ating pump attendant, tapos nakita nila mga jeepney, so tinuturo nila kung saan sila magpapakarga, kung saan dispensing pump or saang pump island kasi may discount po sila doon. So nito po mga nakaraang linggo, patuloy yung paghingi po namin ng suporta sa oil companies. Baka kung pwedeng damihan pa po nila yung mga gasolinahan nagbibigay ng discount at kung maaari po, dagdagan pa. But on the part of government,
yung tulong ng gobyerno po kasi sinasabi nyo sa petroleum Tama company. Po. Yun lang nga po. Kaya ang sinabi ko lang po yung mga ginawa ng Department of Energy kasi nag-appeal nga po kami sa mga oil companies. Sa part naman po ng government, meron pong tinatawag silang full of government approach. Di po ba? Kasalukuyan, madidinig niyo po na kasi ang transport sector po, sila po nagre-report sa DOTR or LTFRB. Si LTFRB, ina-assess po talaga nila na ano ba yung dapat nga bang taasan ng pasahe na kapag naman nagtaas tayo ng pasahe, alam naman po natin yung domino effect, lahat po tataas dahil lahat po mangangailangan ng transportasyon. Tapos po tinitignan din po nadidinig na rin po natin sa mga balita na pwede din po nilang taasan naman yung sasakay with due consideration sa safety protocols. Tapos na-mention niyo po yung sinabi ni Cam Modi na baka pwede po yung taxes or yung excise tax na minamention niyo siguro po. Kasi po kapag yung mga ganun po, ito po di po nangangailangan din ng mga batas kasi like po yun sa train law po, batas po yun. Yung VAT po, batas po yun. So, meron pa pong dadaanang proseso. At saka alam naman po natin na ating mga taxes ginagamit din po sa mga social services katulad itong vaccination program. So, yung mga nakokolekta din po taxes, pinantutulong din po at pinanggagawa ng mga social services. So, ang isa din pong tinitignan din naman ng DOTR or ng LTFRB, yung dati pong na-implement yung Pantawid Pasada program o para po talagang targeted relief. Kumbaga sa magbibigay tayo dun sa talagang... Wala daw silang natanggap galing DSWD. Anyway, tawagin natin si Mang Modi para makapagsalita rin po siya, ma'am. Pero ang daing nila, yung pinangakong galing DSWD, hindi nakarating sa kanila. Mang Modi! Opo. Okay, go ahead po, sir. Opo, hindi sa bahagi po ng sektor ng transport ay alam din naman ng Department of Energy talaga na talagang 10 beses na tumaas yung presyo nga po ng petrolyo mula po noong August 31 ng 2021 at halos umaabot na po ng 18.50 sa per liter nga ng diesel at halos umaabot po ng 21 sa presyo ng gasolina at umaabot na ng 66 pesos sa per 11 kilo ng LPG. Na ito ay maraming malaking epekto, lalo lamang ito nagdudulot ng patuloy na pagliit ng kararampot na kinikita ng sektor ng transportasyon. Lalo na nasa ganito po tayong kalagayan, nasa panahon po tayo ng pandemya, na alam naman po natin na batay po doon sa nilabas ng ITF ay 50% lamang yung consider passenger na pwede po namin isakay. Kung tuloy-tuloy po na tumataas yung presyo ng petrolyo, ay talaga lalong dudulot ito ng kahirapan, hindi lamang sa anay po ng sektor ng transportasyon, kundi sa namamayan dahil tataas po yung mga pangunahing bilihin. Kaya nung nagkaroon po ng patawag na meeting si Congressman Sarmiento na tayo po ay dumalo doon sa Kongreso, ay isa po yan sa nailatag namin na baka pwede ng isang mahabang paano ay baka pwedeng pag-aralan na ng gobyerno mismo na rebisahin na yung mga batas katulad po ng 12% libat sa langis na pag tinignan po natin ay 2018 o 2008 o 2009 nung in-implement po itong batas na ito na nakita natin na hindi naman talaga nakatulong sa sektor ng transportasyon at ang mamamayan bagkos ay lalo lamang na nagkakaroon ng karapatan yung mga malalaking mga kapitalista sa usapin po ng industriya ng langis. At yung binabanggit nga po kanina ay sa ilalim po ng excise tax sa produktong petrolyo ay kahit hindi ito gumagalaw sa international market, may nakapatong po dyan na 6 na piso sa 10 piso sa presyo po ng gasolina. Na ang laki-laki nito na pag po natin, pag ito po yung ating ginalaw, ay lalo mas may iwasan po yung pagtaas ng mga bilihin ng dito sa ating bansa. Para makasabay man lang. Kaya nga sana ay magkasundo ang mga transport groups, tsaka DOTR, DOE, kung paano mapapagaang yung bigat ng burden na nararamdaman ngayon ng mga tsuper. Po? So, pasensya na po at marami pang tatalakayin kami ni Jude dito. So we'd like to thank Director Rodela Romero and Mang Modi. Marami pong salamat. Modi Floranda na presidente po, National President ng Piston. Marami pong salamat sa inyong dalawa. Maraming salamat po, Ma'am Sis, at siyempre sa inyong lahat dyan ay taos pusong nagpapasalamat po ang Piston
sa inyong pag-iimbita po sa amin. Mag-ingat po tayo palagi, Ma'am T. Salamat, Mang Modi, and Assistant Director Rodela Romero ng Department of Energy. Naku, Ses, narinig mo naman ang sinabi ni Ma'am Rodela na siguro ang paghihigpit at pag-tighten ng belts ng ating mga member ng piston at lahat ng mga motoring public will be, the prices will be stabilizing by end of the year. Yun ang narinig ko na sinabi ni Ma'am Rodela. So, higpitan muna natin ang ating mga sinturon hanggang end of the year. If nothing else happens in the world scene, that will affect petroleum prices. Makakasama din natin sa linya. He was with us yesterday, no? So siguro kumustahan na lang din po ito. Metro Manila Development Authority Chairman Benhur Abalos para naman bigyan tayo ng update. Yesterday, siguro may dagsaan na ng mga motorista galing mga kaprom din natin na lumuwas ng Maynila. Magandang hapon sa iyo, Chairman Benhur Abalos. Chairman? Oo nga. Nako. Siguro balikan natin si Chairman. Dumako muna tayo sa balita naman ukol sa COVID, Jude. So 17 na local government unit sa NCR nasa low risk classification na. Ito ang ipinahayag ng Octa Research Fellow na si Guido David. Very low risk na din sa virus ang Navotas City. Mula October 25 hanggang 31, bumaba sa 5.72 mula sa 6.36 ang average daily attack o bilang ng kaso kada 100,000 na naitala noong October 19 hanggang October 25. Habang sa kaparehong panahon din bumaba sa 810 mula sa 901 ang average ng kaso ng COVID sa NCR. As of October 30, nasa 30 at 39% rin ang healthcare utilization at intensive care unit occupancy sa Metro Manila. Yan po yung mga binabantayan, no, na para makita natin kung puno ba mga ospital. So maganda yung mga datos na yan. Batay sa ang datos sa DOH data drop habang ang metrics ay sa covidactnow.org. At para bigyan tayo ng mas malinaw na picture, kasama natin ngayon si Octa Research Fellow Guido David. Good afternoon po, sir. Hi, good afternoon, Ms. Sess and Ms. Jude. Ayan, ang Octa talaga binabantayan ang mga kumbaga data ninyo eh. Ano po ang pinagbabatayan ng pagdeklara ng low risk classification aside from all those numbers that I mentioned earlier? Well, essentially, yun, we look at 4 indicators. Yung isa din yung positivity rate, bumaba na sa 5% sa Metro Manila. Ang 5%, matuturing nating low risk na siya or low positivity rate. Kasi yun yung parang ideal ng World Health Organization na below 5% yung positivity rate for testing yan, for RT-PCR testing. Tapos yung healthcare utilization, basta below 60% ay low risk na rin yan. Yun yung nakikita rin natin sa Metro Manila. At sa lahat ng LGUs ay below 60% na yung hospital care utilization, mga hospital bed occupancy. And then yung reproduction number, yun yung trend naman kung yung bilis ng hawaan, lahat ng LGUs ay below 1, actually below 0.9 pa nga eh. Kasi yun yung measure natin kung mababa yung reproduction number. So nagkakaiba lang sa ADAR, yung daily attack rate. Ito yung kung gaano karami, nasabi ko nga, per 100,000. Dito, yung NCR, nasa moderate pa siya. Pero yung iba ng indicators low. So 3 indicators na low, isang moderate. Kaya natuturing pa rin naman nating low risk yung NCR tsaka yung mga 16 LGUs. Yung isa lang, yung Navotas ay very low kasi pati yung ADAR niya ay natuturing nating mababa rin. Navotas ang kumbaga salutatorian, ganun ba? Parang gano'n na nga. Oo, kasi yung 7-day average na, para 4 cases per day. Galing naman! Wait, what are the risks do? Ano yung danger na, di ba, tuwing bumababa yung alert level, nagre-relax,
will see an uptick again or a surge. Ano ang risk na magkaganon kung merong ibang variant na biglang bumulaga sa atin? Yun na nga, yun eh. Yung variant, yun yung ang pinakamalaking risk factor. Kasi every time nagkakaroon tayo ng wave ng infections sa Metro Manila and even sa provinces, dala yan lagi ng bagong variant. So nung last year, nung June, July, August, yun yung B1 variant, and then nung earlier this year, February, March, yun yung naman, yung Alpha and Beta variant dito sa Metro Manila. And then itong July, ngayon patapos na yung Delta surge. So sa ngayon, binabantayan natin yung mga variant of concern or variant of interest sa mundo. Ang nakikita lang natin ngayon na medyo pinomonitor natin yung tinatawag nilang yung parang Delta Plus siya. Nasa lineage siya ng Delta variant na nasa UK and nasa Russia. Itong AY402 na variant. Pero hindi pa naman siya variant of concern. Ang isa pang risk factor natin, syempre, ayaw rin natin maging kampante tayo masyado. So kahit na bumababa yung cases, kaya bumababa yung cases dahil patuloy na sumusunod yung mga kababayan natin sa mga minimum public health standards. So face mask, 3Cs, social distancing. Siyempre, hindi rin pwedeng hayaan yung mga ating interventions, yung testing, contact tracing. Kailangan na pa rin yan. Patuloy pa rin natin yan kahit na bumababa yung bilang ng cases natin. Isa pa yung vaccination natin. Maganda yung rollout natin sa Metro Manila. We are at almost we are at about 90% na yung first dose na vaccine. So marami 90% ng ng adult population sa Metro Manila. Pero ang isang medyo kailangan threat aside from yung variant ay yung waning efficacy ng vaccines. So, ang sinasabi nila based sa data, yung ibang bansa, nakapansin nila na after 6 to 8 months, nagsisimula na humina yung mga bakuna. Pag nangyari yan, baka magkaroon ng resurgence. So, kailangan pag-alalan na natin talaga yung mga booster shots natin. Okay, yeah, we should watch out for that. You know, now that Okta is a bearer of good news, mahal na kayo dati. Marami kayong tinutulig sa pag may nagwa-warning. Tapos may question ako kay Dr. Guido. Doc Guido, so yung mga datos na binigay natin ngayon is mostly sa NCR, pero marami po tayong mga kapromdi na nakikinig na gusto nilang marinig kung nasa honor roll ba yung probinsya nila, no? Especially me, I'd like to hear if low risk na din po ba yung kung saang probinsya ako nandun. Do we have a list, very quickly lang po, na pwede nating ipamahagi sa ating mga kapromdi if their provinces are already under low risk for COVID-19 para good news naman po sa kanila? Yes, hindi naman NCR kasi kaya nga bumababa rin yung natin, yung 7-day natin sa buong Pilipinas. Sa ngayon, nasa 4,100 na lang. And I'm expecting ngayon today, baka 2,000 plus cases lang ma-report na DOH based on our tracking. Tingnan natin kung mga less than 3,000 cases today. Incident, bumababa rin all over the country. Hindi pa lahat, may mga konti pang LGUs na medyo mataas pa. Pero ang masasabi ko, NCR plus 8 for sure mababa na. Cebu City is also very low risk para siyang Navotas na mababa rin yung ADAR niya. Pero all the other or most of the other provinces, Calabarzon, Central Luzon, and Davao City is also low risk. Cavite is low risk. Yung iba nasa nasa moderate pa like Laguna, pero pababa na rin naman siya. Ang konti lang na concern tayo ngayon, kasama dyan yung Zamboanga City, which is bumababa na rin naman, pero medyo pa siya, medyo significant yung cases nila. Dumaguete, medyo nagpipeak na, and then sa sa Occidental Mindoro, yan yung nakita natin, medyo late nag-surge sa Lubang, Occidental Mindoro. Pero yung mga hindi ko nabanggit, almost all the areas sa country, low to moderate risk na lang, pababa na yung cases natin. Yun na nga lang, maganda yung sinabi nyo, Doc, na kailangan bantayan yung yung waning efficacy of the vaccine. So there must be a plan by the government to issue booster shots.
Yes, hello. Yes, there should be a plan talaga for the booster shot. Sana talaga mapaghandaan natin. Ayaw naman natin na reactive tayo. Nahihintay natin na nag-wane na talaga yung mga vaccines natin. Yun na nga. Unahan na natin. Tama kayo dyan. Oh, we thank you so much, Dr. Guido David, for your time and your insight. Ang sarap talaga pakinggan, Sas, kung puro good news lang na natin sa mga datos na binibigay ng ating mga researchers sa Opta Research. So, samantala dahil dyan, lumalakas ang apilang ibaba na sa alert level 2 ang Metro Manila sa kalagitnaan ng Nobyembre. I'm very happy to say na alert level number 2 na dito sa Cebu City. So we're experiencing the opening of the economy. Sa puntong ito makakasama naman natin si IATF Special Advisor Dr. Ted Herbosa. I think Dr. Ted is joining us over Zoom. Hi, Dr. Ted. I can see Dr. Ted already in his car. Nakamobile yata si Dr. Ted ngayon. Good afternoon, sir. Posible po ba, itong tanong ng bayan ng ating mga kapromdi, posible po ba na may baba sa alert level number 2 ang NCR sa kalagitnaan ng Nobyembre? Well, hi Jude, and good afternoon to Ces and to everyone listening to Pagka-Promdi Lodi. Of course, ang ating we have several factors na talagang posible nang bumaba. Number 1, mababa yung ating new cases, parang nasa 3,000, almost less than 3,000 na nga yung reported kahapon. At ang ating hospital utilization rate ay mababa rin, less than 50% na. In most hospitals, lumuluwag na yung number of cases at mataas ang ating vaccination rate. 89% na tayo sa Metro Manila ng fully vaccinated doon sa adult population. So sa tingin ko, within the week, baka umabot na yan to 90% fully vaccinated. So those are three good signs, no? Which means you will lower na the rate. Well, that still depends on that still depends on the people. Pero yung alert level naman natin 3, pero mukhang 2 eh. Kasi everyone is on the road. I'm on the way to the airport. I'm going to meet the arrival of the Sputnik V. So yung mga naghihintay ng mga dose nila ng Sputnik V from Gamaleya, Russia, is also arriving this afternoon. Parating ilan po ang good news. Bumubuhos ang another good million news, doses no? yata. Oo. Ilan Yes, po? yes. Sorry? Another million doses ang dadating yata. Okay. Dr. Ted, kanina nabanggit ng Okta na dapat wag na tayong maging reactive, magwa-wane na ang efficacy ng mga vaccines na naunang ibinigay. So, maaring magkaroon ng, that could be a danger, a risk, di ba, na magkaroon ng infection ulit kasi nagwa-wane na yung efficacy. So, anong plano ba ng IATF sa pagbibigay ng booster shots? Very good question, Seth. No? The IATF is now discussing and will come out with the guidance siguro before November 15. Ilalabas na nila yung directive about the third dose. So we're calling it the third dose and some booster doses. May difference yan, Seth. Ang third dose kasi, ang thinking is that maybe the full vaccination of COVID takes 3 doses. Maraming bakuna sa atin, yung polio, yung DPT, yung measles, some of them require 3 doses talaga. And then the booster happens 5-10 years later. So, ang initial, as a preview, ang pinag-uusapan ay ang mabibigyan ng booster by November 15, most likely will be our immunocompromised. Immunocompromised, no? Yung mga adults na may coexisting conditions na yung hindi makamount na magandang immune response kagaya ng may chronic renal disease, yung sakit sa bato, yung may cancer, yung may iba't iba pang comorbidities, non-communicable diseases like diabetes, hypertension. And pangalawa, yung mga high-risk na caregivers, our frontline healthcare workers. So yan ang lalabas. Hintayin nyo, before November 15, ilalabas na yan. So hinihintay din ng ating mga healthcare workers na mabigyan sila ng third dose. And I think papayag yata doon sa tinatawag na heterologous o ibang brand naman. Kasi nga yung ating healthcare workers, nauna sila, if you remember, Sinovac at dumating noon. At pinilit natin sila magpabakuna na doon ng Sinovac. So ngayon may preference na sila. Ang dumadating yung mga Western country vaccines. Yan ang marami tayong supply ngayon.
Dr. Ted, I think it's very important to clarify lang din sa ating mga ka-PROMD nakikinig. It is not a booster shot but a third dose. Yun ang sinasabi natin sa kanila because you were saying earlier that the effectivity might be after the third dose. So hindi pa ito booster shot. Hindi pa ito That's booster correct, shot. no? That's correct. Yung booster kasi, it's really a term used sa strictly, no, technically, ang booster dose binibigay after 5 or 10 years from a complete immunization. Now, dahil bago lang itong sakit na to, COVID-19, we don't know if the actual vaccination program is 2 doses or 3 doses. So, lumalabas, ginawa na ng ibang bansa, nagbigay sila ng 3rd dose. Sa Amerika, yung CDC at yung WHO nag-recommend na ng 3rd dose. Sa UK, nagbigay din sila ng 3rd dose. Sa iba pang bansa, Thailand, Indonesia, lahat yan nagbigayan sila ng 3rd dose at malaki ang naitulong dahil at that time lumalaban sila sa pagragasa ng Delta variant and it actually helped by giving a 3rd dose. So tayo, hindi tayo nagbigay agad kasi nga nag-umpisa lang tayo magbakuna noong March 1. So our 2nd dose is March 29. Ako, I was vaccinated March 1. So March 29. So ang 6 to 8 months is itong November pa lang. So, actually, kaming mga nauna, kami pa lang ang due for vaccination talaga. Okay. The rest are still valid. Lalo na yung AstraZeneca, nakita nila ang waning niyan or pagbaba niyan is up to 1 year. So, pwedeng mabigyan sila ng booster sa 2022 pa, 3rd dose sa 2022 pa. All right, well, Dr. Ted, we will say goodbye to you para maasikaso mo na ang pagtanggap ng mga vaccine na yan dahil meron pa kaming buhos na good news pa pagkatapos ninyo. Maraming salamat. Maraming salamat and get vaccinated na sa lahat ng nakikinig. Thank you very much. Thank you. Ayan, pampagood vibes to, Jude. Kwento ng isang working student na ginamit ang kanyang talento sa pagdodrawing upang tumulong sa pamilya. Yan ang PROMD Lodi nating kwentong dapat nyong pakinggan. Nako, dapat kasi magti-teaser pa tayo pero wala na tayong time. Ayan. Sige, feeling positive tayo. Yan ang motivation nitong 17 anyos na working student ng San Pedro, Laguna. That's from my 2nd province. Kasi, I don't know if you know this, Sass, I'm from Cebu and also from Laguna. Nasa kabila ng mga tapos naggaling ka sa Mandaluyong. Ang dami mong adopted na Kasi ako nag-aral sa Los Baños. So, it is I consider it my 2nd home talaga. Nasa kabila ng pagsubok sa buhay, ginamit niya ang kanyang talento para tumulong sa pamilya. Sa pagdodrawing lang, can you imagine? O kaya, wag na tayong magtagal pa. Kilalanin natin si MacGregor Santos. Wow, talaga MacGregor. Sa kanino ka pinangalan MacGregor? Is it MacGregor or MacGregory? MacGregory ba? Tama ba? Sorry. MacGregor. MacGregor. Hi, kamusta ka? Hello po, good afternoon po. First of all, I would like to introduce myself. I am MacGregor T. Santos from San Pedro, Laguna, and I am a working student po. Good afternoon po, Mrs. and good afternoon, Miss Jude po. I'm okay po. Kayo po ba? Kami, we are fine. Also, tinutulungan mo ang mga kapatid mo, maging ang ina mo, tapos nag-aaral ka pa. Paano mo pinagkakasya ang lahat ng yan sa 24 na oras? Actually, yung pagtulong ko po kay mama, sa umaga po yan. Kasi tinutulungan ko po siya magtinta ng mga gulay, pati mga prutas po araw-araw. Pero hindi po yun araw-araw. Minsan po nade-delay, minsan wala po. And tuwing gabi po, nagmamodule po ako. Doon ko po ginagawa yung mga assignment at mga task ko po. Paano pumasok yung pagdodrawing mo, MacGregor, na nakatulong sa mga magulang mo? Paano drawing ito? I am a commission artist po. Kumbaga, nag-drawing po ako ng mga portraits sa iba't ibang mga celebrities, mga international artists. Kahit po simpleng tao lang na pangbigay sa mga regalo or sa mga occasion, mga ganun po.
Yun ang mga larawan nakikita natin ngayon. Magkano naman ang, okay, pwede bang ditanong, no? Pwede bang itanong kung magkano naman ang singil mo? Kasi, syempre, commissioned artist ka, ibig sabihin nito, pwede silang magpadala sila sa iyo ng photo, halimbawa, photo ni Ces o photo ko, magkano naman ang singil mo para makagawa ng portrait? Sa isang drawing po or portrait, 500 po per head. Kasi po, it takes time to produce an effective drawing po talaga. Kaya medyo mahal po siya, medyo pricey, pero worth it naman po. Anong medium na ginagamit mo, Jude? Gregor. Anong medium mo? Mostly po ginagamit ko palagi yung vellum board po. Parang medyo madulas lang po siya na papel na medyo mas matigas po at consistent po yung texture niya po. Yung papel, pero ang pang-drawing mo? Ang drawing naman po, mostly ginagamit ko po yung mga charcoal o kaya po yung mga graphite pencil po. Minsan watercolor din po. Pwede rin. Ang pinakamahirap, watercolor. Nakakatulong ba talaga sa pang-araw-araw ang, let's say, 500 pesos? How many do you make in a week? Tumataas na ba ang numbers of people who are asking you to do their commissions since lumabas ka? Or how can they contact you? I'm sure makakatulong yan. Actually, ngayong nagpasukan po, medyo bumaba po yung commission ko po dahil nga po medyo busy na rin po yung ibang mga tao. Pero dati po, yung 500 pesos sa buong week, okay na po yun para sa akin. Kung sa allowance ko lang po. Pero minsan po kasi binibigyan ko rin po si mama ng puhunan niya rin po para sa pagtitinda niya. Para rin po may pagkain kami sa araw-araw ng mga kapatid. What are you studying, Gregor? Currently po, I am a grade 12 student po from Spraken Heights po. Ito po sa... Wala ka pa sa kolehiyo. Wala pa, grade 12. Actually, graduating na po. Okay, anong balak mong kunin sa kolehiyo? I am decided po na kunin yung tourism and management po. Saan? Anong balak mo? Tourism and management. Saan mo ba, Gregor? Hindi ko pa po alam pero mag-try po ako sa UP or sa Lyceum po. Kung saan man po ako matanggap. Wow, good luck! Good luck! Ayan, yung maganda yan, yung meron kang ambisyon na mag-aral ng management, meron ka pang talent, mag-drawing, malayo yung mararating mo. Tuwan-tuwa siguro ang iyong ina na sa kahit papaano ay hindi ka na binibigyan ng allowance, di ba? Ay, ano yung naalala mo dati, Ces, pag nag-drawing, nagagalit yung ano ba yan? Drawing ka ng drawing, hindi yung inaatupag yung pag-aaral mo. Ngayon, ang pag-drawing ni MacGregor ang nakakatulong sa pagbili ng puhunan ng nanay niya. Hindi ka na pinapagalitan, MacGregor. Hindi na po. Actually, minsan nga po, siya pa po yung nag-a-advertise sa mga kumare niya, sa mga kilala na magpag-drawing. Oh! Very good. Ayan, pasensya na, Gregor, at talagang kapos sa oras. Maraming salamat sa iyong panahon at sana ay maging inspirasyon ka sa mga ibang kabataan na kagaya mo na gumawa ng mga bagay na pagkakakitaan on the side, hindi yung mga ibang mga walang maidudulot na. I was about to say gaming, but may mga kumikita sa gaming. So, kumikita. Yes. Diba? Hindi sabihin yan, Ces, may kumikita. Kita mo si MacGregor sa pagdodrawing lang yan, na dati sinisita. Normally, diba? Kumikita siya ng pera. So, thank you, MacGregor, for joining us. Thank you so much din po sa opportunity na makilala po ako ng ibang tao. Thank you po. Sana makontak ka nila para yung 500 a week mo ay tumaas pa ng 500 a day, di ba? Para mas makatulong ka pa sa nanay mo. At yan na po, ang isang araw naman ng ating paglilingkod sa ating mga kababayan. Ako po ang inyong sandigan, si Jude Bacalso. Sa ngalan naman ng tinig ng Kongreso na si Alfred de los Santos, basta isyong PROMDI, ako po ang inyong kakampi, Ces Orenia Drilon. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat.
Promdi Lodi. Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Macapa Corporation. Isa sa mga nangunguna sa industriya ng construction at nakilala dahil sa dekalidad ng mga proyekto nito tulad ng paggawa ng mga tulay, kalsada, dike at marami pang iba. Simula 2001, ang Macapa Corporation ay katuwang nyo sa pagpanday ng inyong bisyon at pangangailangan. Tapang at malasakit, sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Basta Promdi Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Probinsyano'y boses mo, Promdi para sa tao. Marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses ng Pilipino. Ang probinsyano, idol ko. Basta Promdi Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Basta Promdi Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Ang probinsyano, kahit umasenso sa buhay, ay nananatiling mapagkumbaba dahil alam nila ang hirap na pinagdaanan nila at hindi nila nakakalimutan yun hanggat sila'y umasenso. Ang probinsyano, nagmamata sa tigaok sa manok, hasta sa mga huni sa tamsi. Proud ako maging probinsyano dahil nasa amin ang pinakamagandang sunrise sa buong mundo. Basta Promdi Lodi. Basta Promdi Lodi. Tunay na tunay, Promdi. Abangan ang susunod na talakayan sa programang Tunay na May Malasakit at Puso sa mga probinsyano. Kasamang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ses Drilon, dito sa DZXL 558. Radyo Trabaho, Basta Promdi Lodi. Basta Promdi Lodi. Basta Promdi Lodi. This is a Starbucks coffee that you can make at home in an instant. New Starbucks Premium Instant Coffee. So, next destination naman tayo. So, ayan, naka-live po si Yorme ngayon. Abangan nyo po kanyang Facebook ngayon. Naka-live si Yorme. Hindi ko alam kung saan yan. Baka may pinuntahan si Yorme. So, ayan. Ang title ng live ni Yorme ngayon is kaya natin to, talunin natin ang COVID-19. Ayan. So ayan, makabili dito po ngayon sa may Quirino Avenue. So mag-aabang lang tayo ng ating masasakyan. Pupunta po tayo ng Ilaya Divisoria. Ayan, may papakita po ko sa inyong isang kaibigan nating sumusuporta din sa ating Yorme. Ito po yung printing press. So pupunta tayo doon kasi may pinagawa din ako doon. Ayan. At sana makatulong din siya. Sana matulungan niyo ating mga kababayan more and more para sa magandang ginagawa ng taong yon. So ayan mga kaibigan, so dito tayo sa may
Avenue ngayon dito sa may merong karga, sorry. So dito tayo sa may Quirino Avenue, ayan. Ayan, sa harap lang po ng Sogo yan. Idol, pa shoutout po, Recaport Fuentes, ayan, shoutout po. Ayan, so sana maluwag to. Ayun, so may karga ata. Ayun, may pasahero, sorry. So may pasahero kasi. So abang-abang mata yung taxi dito. Yun nga sabi ko mga kaibigan, mahirap kasi pag mag-jeep. Pag may nahabol ka mga oras o marami kang lalakarin sa lungsod. So kaya minsan minamabuti ko rin mag-taxi kahit medyo may presyo po. Pero madali po yung lakad natin para mas marami pa tayong mapuntahan. At especially po, mainit po talaga yung panahon, sobra-sobra. So habang nag-aabang po tayo, tapos na po tayo Manila Zoo natin, next naman, iba namang area tayo. So papakita natin yung sitwasyon ito sa lungsod ng Manila habang tayo nagbabiyahe. Para sa hindi po nakakakita ng Manila ngayon, para at least nakikita nyo po yung totoong sitwasyon, hindi po yung puro ngaw-ngaw lang na wala namang katotohanan. Ito ngaw-ngaw, mga kaibigan. So dito tayo. So ayan mga kaibigan, dito tayo sa patuloy sa ating pag-update. So yun nga, talagang mainit ang panahon ngayon, sobrang mainit. Ayan, so sorry po naputol yung live natin kanina doon. So ito, continue tayo, nakalabas na tayo ng Manila Zoo. So maraming salamat po sa antabay doon. So ngayon tutuloy-tuloy na naman tayo. So hello po sa ating mga kababayan dyan na nanonood. So welcome back po. So hindi ko pa nabasa yung mga comment, doon lang po ako magre-reply sa question, sa comment box. Ayan, doon lang ako magre-reply. May karga. So sana masakit tayo rito. So init. Oh my Lord. Ayan. So hello po sa 22 na nanonood sa atin. So sa 300 kanina, maraming salamat po sa nanonood na 300 people and friends. Ayan, so maraming salamat po. Ay, may karga po si Kuya. Meron siyang karga. So maghihintay na natin ang taxi. Ay, taxi, where are you? I need to go na. Ayan, so meron tayong masakyan. Ayan, so dito tayo. Kuya, Ilaya tayo kuya, Divisoria. Yeah. Ayun. Kamusta kuya? So mga kaibigan, medyo talagang mabilis ang pong lakad natin. Mainit kuya sa labas, grabe. Ayan mga kaibigan, ito po yung itsura ng area ng Quirino ba ito, no kuya, no? Quirino, kaba ng Quirino. Ayan. Ang init ng weather, grabe. Ayan. So tuloy-tuloy tayo. Correct. Bakit bawal? Hindi po bawal. Actually po pwede kayo magpaalam ng maayos. Depende na lang po sa diskarte yan mga kaibigan. Depende kung paano kami makipag-usap sa tao. Sa mga heads dyan. Oo. Ayan. Bukang pera ka daw. Okay lang po. Ano sabihin lang, okay lang po yun. Hindi naman po issue Hampa't wala tayong ginagawang mali. Okay lang po yun. So, marami po. Tuloy-tuloy po tayo. Happy lang po ang Pilipinas. Normal naman ang tao may pera. Naghanap ng pera. Kung di ka ba, ikaw kuya, makakain ka pa, wala kang pera. Di ba kuya? Ayan mga kaibigan. So ayan sabi ni Anfi Tabayan, kahit sana ayaw na nila kay Isko, walang siraan sana. Yun nga wala dapat siraan Okay lang po yan. Si Lord na po bahala dyan. Ayan. So ayan mga kaibigan, sa ating papatuloy po ng ating live. Ayan. Ayan. So dito tayo.
Ayan, so sa Liberty Street tayo mga kaibigan. So ipapakita ko lang po sa inyo yung sitwasyon ng Manila ngayon. Kung kamusta na sila. So ayan. Go Reds! Ayan, God first. Ayan. So meron pong daanan dito papunta Nagtahan, meron din daanan papunta Magsaysay, padaanan papunta Eslex, meron Malacanang, meron Makati. Si Adelaida Taubang nagsabi na hindi sila nagtaas ng presyo ng ulam at kanin pero nagbawas sila ng kami na itinatakal. Aling Amihan Corpus naman nagsabi na pinakiusapan. Yes, thank you po sa nanonood ng ads. Ayan, channel Reds, pagpatuloy mo yan kasi okay naman yung ginagawa mo para sa tao, para alam ng kung sino ang kailangan ng Pilipinas. Engineer Sijan. Yes, thank you po. Salamat po, Engineer Sijan. Ayan. Ayan, God bless sa'yo po. So tuloy-tuloy lang po tayo. Ayan mga kaibigan. So nakita nyo, ito po yung papuntang Taft na tayo. Ayan. So papakita ko lang po sa inyo kung ano po kinaibahan ng Manila noon kasi ngayon. So para sa mga nanonood po dito na hindi pa po alam kung anong mayroong sitwasyon sa Manila, yung iba po naninira dito. So ayan po, panoorin nyo po kung nanonood kayo ng live na to. So panoorin nyo na pong difference. I hope na nakapunta kayo ng Manila noon para at least malaman nyo rin yung sitwasyon noon at basihan nyo ngayon, di ba? Ayan, no skipping ads. Thank you po Anmi for no skipping ads. Ayan. So sorry po kayo na nawala talaga yung live natin sa labasan kasi yung part sa may gilid is parang naghang. Yun nga kasi yung problema kasi pag nilalive sa cellphone, umiinit po. Ayan. Marami ding nagtitinda, hindi lang naman din ako. Ayun, sa Reds, sabi po na Santi.ph. Sa Reds, may info pa kayo kung may schedule. Actually po meron po kaming idea pero